Sino, B? Sino ba dyan ang nagmamadali? Nagmamadali na makauwi, wala pang masyadong ginagawa ngayon sa trabaho. O baka may kakilala ka. May kakilala ka ba na ang galing-galing magyaya kumain? May mga ganon yung tipong, uy tara kain tayo. Tas mamaya, pag kumain ka, wala naman may alok. Next time kapag magyayaya, dapat may alok. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Marathoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Ano na namang trip yan, B? Anong trip yan yung magyayaya ka tapos kapag pumayag na yung kaibigan mo o yung kaopisina mo, wala ka naman mai-offer. Ayan, tingnan mo yung katabi mo. Dali. Yan ba yung klase ng tao kapag kunwari sa simula lang magaling, pero kapag medyo nakakaramdam na, ay, fake news yan May mga kilala ka bang ganon? Kunwari, sige, libre kita. Oo, lahat ng gusto mo, bibilhin natin yan. Tapos mamaya, kapag katiyanong mo, saan na? Ay, sorry, nakalimutan ko. Ang galing. Anyway, kung naman yung trip mo, tantanan mo na yan. Uy! Ako pong inyong makakasama, makakadaldalan. Magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Alam mo, kapag ka Monday talaga, hindi mo maiiwasan tumulala, tumunganga, at mapaisip kung itutuloy mo pa ba ang mga ginagawa mo sa buhay. Sige nga, para naman ma-relax ka dyan. Mag-stretch muna ng kaunti, dali. Ayan iunat-unat ang iyong mga likod. Ayan, ang sakit. Yan, yung mga kasukasuan mo. Ba't naman kasi yung misis mo hilig dumantay sa'yo? Hindi naman kaya yan yung mga braso-braso mo. I-stretch mo ng kaunti left and right. Okay, sabay tayo. Tapos samahan mo na rin ng pag-breathing exercise. Breathe in and breathe out. Ilabas mo lahat ang mga sama ng loob mo dyan sa katabi mo. Isa pa para ma-relax ka, dali. Breathe in and breathe out. Bayaran mo na yung mga utang mo. Kung ano naman yung mga naririnig mo mga bulong-bulong, sign yun. Anyway, relax ka muna dyan. Tayo mag-uusap. For now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.